Good morning guys. So, kakatapos lang ng work and then mag-ilams na ako. As you can see, may mga eye cream pa ako dito. So now, let's wash our face. Using my phone cleanser. Skincerity. So ayan, na-reach na natin. Let's try it out. By the way guys, for morning, ito yung ginagamit ko talaga. It's foam cleanser, and then sa gabi is the rejuvenating facial wash. So dalawa sila. Duo. Let's go. Hi, we're back. Now, I'm gonna put toner na bago tayo matulog. It's actually quite magna 9 na, 9 AM. Kakatapos lang ng trabaho ko. So, kailangan mag-trigger bago matulog para hindi mo kami matulog natin. So, I'm just gonna get some cotton. Then, magkakapagkart na natin. So, kung nakita ko sabi na kapadang ko sa sila para hindi ako. Yeah. Hindi naman kapag kailangan na bakit ko na hindi siya ganun sa hindi siya ganun update sa balat. Okay lang naman natin maglagay. Pwede lang siya sama natin ang ating yes, ang ganda. Hintay lang natin siyang i-absorb ng balat. Actually, yung balat ko kasi is super oily. So, kailangan ko talagang magpalit-palit ng mga products na maghanap ko ng products na suit sa balat ko talaga. Every year, iba-iba yung product na ginagamit ko. Kailangan kasi parang may immune yung balat ko sa isang product lang. For example is isang brand ginagamit ko for the whole year. May immune yung balat ko, parang hindi na siya nagiging effective sa akin. So, kailangan ko na naman humanap ng panibagong product. Yun. So, I think na-absorb na siya. And then, we are using this one, the day cream. Pinatlayin this one, hindi siya naging. So, ginagawa ko. Ginagawa ko talaga. So, we need to be artistic. Hindi ako judge. Ganyan talaga. Hindi mo siya nilalagay. Then spread that. Even that.
So, yun na nga guys. Yung camera natin is sinek. Lalagyan natin siya para even yung results. So yun, ready na siya. Next step will be eye cream. Maglalagay tayo ng eye cream. So for the eye cream, I'm using, hindi naman siya eye cream, pero for me, ginagawa ko siya eye cream kasi super effective niya sa akin. It's the pants. Kasi ito yung spotless rosy white. Parang yung mga dark spots niya is sa mukha mo is inaalis niya. Parang nagpe-fade yung mga dark spots. So, ito yung ginagamit ko for the eyeballs. Dati kasi, sobrang lala ng eyeballs ko, as in kulay black siya. Yung dark circles na wala. So, ito yung ginagamit ko. Super effective. Pati yung mga tagyawat, yung mga bakas ng tagyawat, iniisa-isa ko. Kung ano lang yung may bakas ng tagyawat, yun lang nilalagyan ko. Hindi naman buong face. Hindi ko sinasabing effective din sa ito. So, nalapit ako ng eye. Hinahayaan ko lang siya na ganyan. Hinahayaan ko lang siya na visible. For me kasi, the more product na nilalagay mo sa skin mo, the more na mas effective siya. Kaya, yun. Walang tipid-tipid. Pagdating sa skincare products, para sa akin walang tipid-tipid. Bawal magtipid pagdating sa mga skincare. Obos na kasi siya. Lockdown, wala akong bilhan. Sa mga skincare products pala guys, hindi ako bumibili sa online. Well, I do. Nagtitingin-tingin ako sa may Beauty Manila application. That's legit guys. Legit yung mga products din. But yung mga products na ginagamit ko is wala kasi dun. So, yun. Ngayong lockdown is, yes, may kakilala ako, may friend ako na may friend din na friend niya. Kakilala niya pala na yun, nagsusupply ng product na ginagamit ko. Kaya nirecommend niya ako sa kanya kung bumibili online. Pero usually hindi naman talaga ako nag-order ng products online kasi hindi ako tiwala kasi minsan madaming fake. Pero yun naman, kakilala naman siya ng friend ko. So, nirecommend niya ako. Legit naman yung mga products niya. So, yun. Sa kanya lang ako nag-order. Pinipick up ko na lang sa may mga pick up point niya. Yung mga pick up points ko is hirap ko yung product. Dito may link ako. So, kasi dito. Actually, madami akong mga ganito. Hindi naman siya pimple mark. Birthmark siya. Anong tawag dito? Nunal. Madami akong nunal sa mukha kaya kala niya pimple. Hindi sila pimple. Mga nunal sila. So yeah, that's it. So, after this one, papatuyuin ko lang yung eye cream, yung cream na nilagay ko sa face ko, and then tutulog na ako. Yes.
Thank you so much. Bye guys. Good night for me.